Good morning. This is Team Bahay Darnat again, signing in, vlog on. Ayan, mag-vlog tayo kasi may nagawa akong Nissan Almera. Kasing problema nito, computer box. Tapos, nung tinanong ni client kung magkano yung gagastusin na abutin, aabot lang naman siya ng 45,000 plus yung programming para upo. So tama naman, pagka nagpalit ka kasi ng bagong computer box, kailangan i-program yun para gumana. Tapos syempre nagdalawang isip din kahit papaano yung customer natin, kasi hindi naman pinupulot o pinapala yung pera. So chinik down naman po nila at yun nga raw yung sinabi nilang gagastusin. So tumawag si client sa akin, nag-message, sinabi niya na pupuntahan. Pero nung nagawa ko na yung sasakyan, doon nila sinabi na ganun yung sinabi nung unang gumawa. So buti na lang kahit papaano hindi gumastos ng 45,000 yung ating client, kasi may nakita lang ako. So, kung ano yung naging trouble niya at kung ano yung ginawa ko, kung bakit, yun lang yung naging problema niya. So hindi siya gumastos ng 45,000 kundi 80 pesos. 80 pesos lang. Kasi pinalitan lang namin ng fuse, mga tropa pits. Yun lang yung naging problema niya kung bakit hindi umandar. Tapos yung fuse na yun, pag pumutok, ganito yung mangyayari, mga tropa pits. So simulan na natin, mga tropa pits. Yan, mga tropa pits. Pagka putok yung fuse nyo, mga tropa pits, ganito yung isang mangyayari. Yan. Nakikita nyo, ignition on pa lang, gumagana na yung pan natin. Tapos ito, so malakas yung redondo. Ayaw pa rin. Tapos ito yung isa, naka-on. Yan o. Gumagana yung pan, ayaw umandar yung Almera niya, kaya pinacheck niya sa ibang mekaniko. Yun nga lang, nag-second opinion. So tama yung ginawa niya na nagpa-second opinion, kahit hindi sa akin o kahit sa iba. Kasi naihatid niya pa yung anak niya, tapos hapon gagamitin niya na sana, is ganun na yung nangyari, nagre-redondo na lang. Tapos napansin niya na bakit umiikot yung auxiliary pan niya, mga tropa pits. Kaya doon na siya nagpanik. May test din naman akong pinagawa sa kanya, pero negative talaga kasi hindi naman doon talaga yung sira. Chinik ko yung fuel pump dyan. Tinanggal ko yung upuan. Tapos chinik ko rin yung fuel pump fuse. Tapos nung chinik ko yung fuel pump fuse dito banda, kasi may fuel pump fuse dyan, goods naman yung fuel pump fuse dito. Tapos may fuel pump fuse pa rin dito na isa. Ayan, dito. So tatanggalin nyo to, mga tropa pits. Ayan lang. Ayan. Tapos pagka binaklas ito, pag tatanggalin nyo to, bubukain nyo lang yan. Tapos buka rin ito, kabila. Ayan. So dalawang buka para mahugot nyo na. Ayan, so may fuse din dito. Ayan, tapos may fuse din dito. Ayan. So
nakikita nyo, ito yung computer box natin. Ayan. Ayan. So, ito, mapapansin nyo dito, ayan o, fuel pump fuse, 15 amperes. Tapos katabi niya yung ECCS, ignition, tsaka yung throttle. Ayan. So nakita ko, nung chinek ko itong fuel pump fuse niya, ito yung fuel pump fuse is okay. Ang pumutok sa kanya mga tropa pits is ito, yung ECCS. Yan yung pumutok sa kanya. Ito yun mga tropa pits, yung 20 amperes. Ayan. Pumutok po yung fuse niya. So ito, hindi ko na kasi makita yung fuse na kinuha ko sa kanya. Nawala na. So ang ginawa ko, tinanggal ko na lang. Kasi ganun din naman eh. Putok man ito o tinanggal mo, ganun din yung nagiging problema niya. Kaya nung tinanggal ko, same kami nang naging problema. So ikakabit ko na to mga tropa pits. Dito lang yan. Ayan. So ilalagay na natin. So magkano lang yung fuse dyan? Kung walang original na ganito, kahit yung fuse lang na nabibili sa Lazada, basta 20 amperes, ipasok na yun, na-under na yung sasakyan yung mga tropa pits. Solved na yung yung 45,000 na sinasabi nila. Fuse lang pala yung sira. Dito lang yung ECCS. Oh, ignition on. Doon sa box na yon. Oh, hindi na rin gumagana yung pan, hindi na naririnig yung ugong. Ito talaga, sir. Tapos pag i-start mo na siya, one click, diba? So hindi mo masasabing, hindi natin alam kung talagang na-diagnose nilang maigi yung sasakyan. Kaya mas mainam talaga na magpa-second opinion kayo mga tropa pits. Yan ang idol namin. Sa alam nyong malapit na paggawaan. Hindi na lang ako ng TV ko rin. Lalong-lalo na pagka malaki talaga yung hinihinging pera. Pero yung computer box ng Nissan Almera pwede naman ma-repair kasi nakapagpa-repair na ako dati. Pero hindi yung ilang minuto lang nila tapos sasabihin nila na computer box na. Hindi naman ganun. Pwede rin kasi nilang sabihin na nung nakita na nila yung problema tapos sasabihin nila ganito. Kumbaga pipirahan ka lang nila. So dapat walang ganun. Kasi hindi naman nila hinuhukay yung pera pambayad sa atin mga tropa pits. Kaya dapat maging naman tayo, maging honest tayo sa mga kliyente natin para balik-balikan tayo. Hindi lang naman sila isang beses magpapagawa kundi maraming beses pa. Kaya alagaan natin yung customer natin mga tropa pits. Copy nyo. Yan, so hanggang doon na lang guys. Sana may natutunan kayo kahit papaano, no. Basic lang din naman yung ginawa ko, pero kung tutuusin, napakahirap hanapin yung ganong trouble, lalo na pagka nagdi-DIY ka lang. So sa mga nagdi-DIY, ayan, yan na, malaking tulong kahit papaano. Alam ko malaking tulong yung ginawa ko, lalong-lalo na pag hindi umaandar, no. So hanggang doon na lang guys. Maraming salamat.